Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Magandang morning, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro and Mega Manila. It's another happy Lunes. Hi, partner. Hi, partner! Ang ganda naman ng pamaypay mo dyan. Ang lapad-lapad. Din ang pinapaypayan ka sa likod ng puri mo. May pahalaman ka na sa likod. Anahaw ba yan? Anong tawag dyan? Anahaw. Pero nasa siya, partner, nasa family siya ng mga, siguro ng anahaw, kasi nasa family siya ng palms. Kailangan tama yung tama yung, baka makamali ako kasi doon siya nagbigay. Inipsong lang Ang galing niya, diba? Sobrang dapat niya pinapaypayan ka niya sa likod, hinahanginan ka niya automatic, nagwawagay rin. Ang laki niya talaga, partner, kasi yung mismong pasok niya malaki, ang ganito malaki. That's ang tawag sa, pero indoor plant siya, partner, hindi siya pwedeng yung sa labas. Hindi ako masyado maalam, maraming mga plantito ang nakaputok sa atin na hindi masyado ko alam. Meron ko nagbigay dito sa amin. Tapos kasi, alam mo, meron akong isang friend. Ang pangalan niya ay Fabi. Hi, Fabi! Ayan, ang dahilan kung bakit nagka-internet lang kami sa bahay. Nakakaloka. Yes, ayan, alam mo ba, partner? Oo, meron siyang, kasi itong area na to ay dining area. Tapos, sa labas nito, parang across it, merong window. Tapos nung isang gabi, nagumuga siya ng kamay. Nakikita, tapos sa bintana, may nadungaw daw siya. Tinanong niya sa amin kung meron daw namatay sa kapitbahay. Bumali naman namin. Sabi, nakakatakot. Nakakatakot ka, sabi niya, kilala niyo ba yung kapitbahay? Tapos sabi ko, medyo kilala, hindi super ka-close. Sabi niya, may namatay ba doon? Tapos sabi niya, hindi ko alam Tapos sabi niya, naku, parang wala dito. Sabi niya, wala daw dito sa amin. Wala sa vicinity namin. Pero nasa kapila. Pero, kita. Papunta pa lang, naglalakad pa lang daw papunta sa inyo. Kaya natakot din siya. Papunta sa inyo. Tapos, partner, ang sabi niya. Na mapanood mo niya. Correct. Nakapapalala ng kwento. Yung imagination mo lumalawak bigla. Uy, totoo yan. Alam mo, kapag nakakapanood ka, mahilig ka manood sa mga horror, feeling ko tuloy yung mga shadows, meron silang mukha talaga ipinapakita. O kaya yung parang feeling mo kung may papalapit sa'yo, gano'n. So, ang eksena niya, partner, parang, wala naman sa bakuran ninyo, pero nasa kabilang bahay. Sabi niya, parang ang importante is magkaroon ng indoor plant, parang gano'n. Kasi sinabi na rin namin sa akin na merong certain parts of the house na dapat nilalagyan talaga ng indoor plant. Yun. So, yun talaga ang eksena, Kapsisyo. Yes. Mga plantito-plantita, bukod sa mga plants ay yung mga air purifier, kineme, di ba? Kung for some reason, pa-contra yata sila sa mga masamang spirito. Meron ka bang, or yung mga tambalanita natin na naka-online ngayon, sa explanation kung bakit ang mga indoor plants in general ay pangontra sa mga masasamang elemento, parang ganun. Tapos may tinuro pa sa akin, partner, na yung plant isang plant namin, para within our vicinity, partner, hindi kami pasugan ng kahit anong elemento. Yung plant na sa mini garden, iikutan ng itong beses ng pulang. Ang mga ganun. Serious. Medyo nahihirapan akong kausapin ka dahil patuloy sinasabi. Parang feeling the carries na miyata ko, fill in the blanks habang kausap ka. Ano pa rin, malabo pa rin ang internet ko, nakakaliw. Kaya ko naman. Pati yung tao mo,
Sinisilog yung tawa. Sinisilog yung tawa. Explanation. Ako, explanation bilang isista din. Hindi kasi na kapag papataboy ng masamang elemento yung plant. Kasi di ba pag may halaman ka sa bahay, lalo na pag ng plants, close to nature. Di ba? Iba yun natin, may kasama kami dito sa bahay na sobrang natutuwa siya every morning kapag nakikita niya yung morning, namumukadkad yung mga bulaklak. Talagang iba yung happiness na ibinibigay sa kanya. So di ba kasi pag positive yung feelings mo, pag positibo yung nararamdaman mo, maganda yung takbo ng isip mo. Malayo ka sa mga negative spirits. So that's nagbibigay sa atin ng masayang pakiramdam, ng magaang pakiramdam. Tingnan mo yung kwento nila Butching. Dito mga nakaraang buwan, nakaraang araw na parang habang nasa loob, bored siya to the point na nagkakaroon na siya ng anxiety, di na niya alam kung ano yung gagawin niya, tapos ang dami niya nang iniisip. Ang naging suggestion din ng mga kaibigan niya sa kanya, mag-alaga ka ng halaman. At sinunod niya yung payo ng mga kaibigan niya, naglagay siya ng mga halaman sa loob ng bahay niya, and iba din yung naramdaman niya na parang sabi niya, may magic sa loob ng bahay na parang asaya-asaya ko na nakikita ko yung mga halaman. So maaaring yun yung epekto na yun nga, nakikita mo yung mga halaman, again, sumasaya yung pakiramdam mo. At pag masaya yung pakiramdam mo, malayo ka sa mga negative emotions, malayo ka sa negative elements. So maaaring yun ang dahilan. So pamatalino ha? Mag-alaga po tayo ng halaman. Yun ang payo ngayon. Pero wag po laging cactus. Ang sabi nga ng mga kabisyo natin, wag laging cactus. Malunggay po, kasi yung malunggay ng isang kapitbahay no dyan, ubus na yung malunggay niya, tapos kayo alagang-alaga ng cactus. Kaya nyo mag-alaga din ng malunggay para hindi kayo nanghihingi ng malunggay ng may malunggay. Oo, hindi siya alam mo, partner, ang malunggay ang bilis niyang tumubo. Yung malunggay. Maintenance siya. Correct. Nagkaroon kami ng issue sa less maintenance. Very low ang maintenance. In fact, kasi nagpa-landscape kami ng konti dito, yung malunggay, medyo pinutol na din namin kasi ang bilis niya umusbong. Pero hindi naman siya totally pinutol ha. Pero tinanggalan namin siya ng ilang mga branches kasi ang bilis niya tumubo. Tapos at yung week, siguro a week or so, ang yabong-yabong na talaga, ayun, nakatinola na naman kami tsaka munggo. Kasi ang dami namin malunggay, di ba? Low maintenance yung malunggay. Okay yun. Actually, po kayo, talaga yung ng malunggay. Meron akong kilala ganun eh. Yung kaibigan niya nagalit sa isa niyang kapitbahay kasi hingi ng malunggay. Ang malupit niya, sinabi niya, pare, pahingi naman ng malunggay niyo. O sige, kuha ka lang dyan. Nung paglabas niya ng bahay, nung nakita niya, umalis na yun ng hingi, putol na yung kahoy. Dinala yung kalahati ng puno ng malunggay. Katawa na lang yung mga abuso much no? Ang dami talaga abusado sa world. Pero ako, partner, kapag may nanghingi sa akin ng malunggay, magiging happy ako. Kung halimbawa, may mga, kunyari, may say yung mga halaman namin sa gilid, like it bears fruit, ganyan, tapos may mga hingi. Magiging happy ako kasi parang kaya nga, kasi alam mo dito, partner, ako sana wala masyado nakatutok sa leg ko ng mga kapitbahay na. Pero itong nakaka-lurking. Yung mga puno na mga pinagdala. Yung mga puno ng mangga dito, partner. Diba pag summer, ang lakas talaga ng mga, talagang it's their season, it's their time to shine, diba? Pag summer. So, syempre, talaga kitik-kitik sa bunga yung mga mangga. Diba? Partner issue kapag kami pinipila. Pero siguro kasi kanya-kanya naman yan. May mga iba na, ano ba naman yung you ask, diba? Siyempre, it's my property. Diba? Ito ay belongs to the village because wala namang doon or wala namang may-ari. Kung natin gawin ng issue. At saka ako, partner, for sure sa next summer,
madami ng bunga yung mga ganito. Hindi sa akin issue kapag ka may pumitas. In fact, I would be very happy kapag ka pinitas nila. Kasi hindi ko naman makakain lahat ng bunga ng puno na yan, di ba? Lalo pa ang mangga partner, grabe yung bunga yan, wagas, di ba? Sisikirain ka sigurado, sasakit yung tiyan mo. Sa sobrang asim yan, ewan ko na lang kung di maging acidic yung tiyan mo. Kapag naubos mo lahat ng puno ng mangga dyan, ang dami-dami pa ng binibigit na puno ng mangga dyan sa pinsan niyo, di ba? Magalit sila pag binibenta mo na pag nakita ng mga kapitbahay mo na kain-kain yung nasa harapan ng bahay nyo, tapos nagbibenta na kayo mangoes for sale. doon sila magalit. Pero kung tingnan naman, hayaan na nila. Pero sa bagay, partner, kanya-kanya talaga yan eh. May mga iba talagang very protective sila sa mga nila. Minsan nga, in-issue pa kapag kumuha ng 2 pirasong kalamansi. Pero feeling ko, partner, hindi naman ang issue is the actual fruit. Ang issue nila is the act. Yan, yung act of getting without asking for permission. Lalo na siguro, partner, pag walang doon na sa labas, nagwawalis, yung may-ari ng bahay, nagwawalis. O kaya, nagpupunas. Tapos, bigla na lang dinupot. Yun siguro, feeling ko yun yung parang pinaka-kinalalurkihan nila. Hindi naman sumadamot sila sa mga mangga. Madami ng ganyan. Oo. Nag-iba na rin kasi talaga. Unlike dati noon, pwede ka manguha ng mga kamatis sa kapitbahay. Nagpapaalam naman, syempre. Pero hindi issue sa kanila. Sige, kuha ka lang sa kanya. Di ba yun nga, yung malunggay. Pengi po ng dahon ng malunggay. Pengi po ng oregano. Di ba parang pinamimigay lang talaga noong unang panahon yan eh. Di ba? Ayan, kalamansi. Pero ngayon, hindi. Meron akong kilala na pabarangay. Dahil kung pumita siya ng tapiranggot lang na lansones sa probinsya. Alam mo yung nakasagay siya sa top load ng sasakyan, ng jeep. Diba? So habang bumabiyahe, di mabagal yung andar nung jeep. Tapos parang tumigil yung jeep kasi may pumara. So nasa sa top load siya, nagkataon yung pagtigil niya, may nakalungyo na sanga ng lansones na may bunga. So natukso siya. Habang nasa ibabaw ng jeep, kumita siya ng ilang piraso. Siguro mga 5 piraso, kumita siyang ganun. Nakita nung may-ari, nakilala. Oo, kinabukasan pinatawag ng barangay. Oo, na parang nanguha ka ng lansones nang hindi sa'yo. Sige, huwag ganun kahalaga yung lansones para sa kanya. Pero ang dami na naman mga nakalaglag na nabubulok ng mga lansones dun sa baba. Pero wag tama nga yung act, yung dapat binibigyan ng atensyon na para sabihin sa tao, mali yung ginawa mo, dapat hindi ka nangunguha kahit 3 piraso, 5 piraso lang ng lansones yung kinuha mo, mali pa rin yung ginawa mo. Yun, nagkabarangay sila dati. Nagkabarangay yun, parang sa ilang piraso. Kung iisipin mo, parang ilang piraso lang yun, tapos tama ka, may mga nahulog naman sa floor eh. Anong difference kung nahulog sa floor? Diba? Yung ganun. Tsaka ano ba naman, malulugi ka pa dun sa 5 pirasong lansones, hindi naman siguro, di ba? Pero yun nga it's the action. So para intindihin din natin kung saan nanggagaling yung ibang mga tao, parang sobrang laking issue sa kanila yung mga bagay-bagay, di ba? It's the act of not asking for permission. Yun siguro talaga yun. Di ba? So good luck po sa ang eksena ay mga halahalaman. Isa yan sa mga, kung kayo po ay members ng mga buy and sell na mga groups, na mga barter na mga groups, ayan. Diyan mo talaga makikita na yung mga plants, isa yan sa mga isa yan sa mga best selling ngayon, bukod sa food. Diba? Yes. Ang dami mga plants talaga. Patok na patok. Yun yung nagla-landscape sa akin partner. Sabi niya talagang hindi niya in-expect that this quarantine period, papatok na sobra yung mga plants. Na to the point na dati hindi naman pinapansin. Pero ngayon talagang nagkakaubusan na papakita ng halaman. Ganun. Anong halaman mo yun dyan sa tabi mo partner? Anong halaman yun? Alam mo yung halaman na yung parang laing na maliit na may kulay pink na batik-batik. Fortune? Sa yung mga tao, ang mahal-mahal. Anong mga halaman yun? Baka alam ng mga baka alam ng mga kabinsya natin. Tapos yung mga kakilala ko sa probinsya nag-board noon kasi alam nilang ang dami dun sa nila, sa paligid nila ng mga ganung halaman na hindi pinapansin. Parang na batik-batik. Tapos nung nalaman niya ang presyo 2.5 partner, 2.5 sa mga tindahan na so, tinanim niya na maayos, sinecure niya yung sinecure niya yung pagkakalagay ng mga halaman.
Kasi baka nakawin ng kapitbahay nung nalaman nila na ang presyo pala ng halamang yon kapag binibenta na sa market, sobrang mahal, 2.5. Samantalang Pilipinas, tinatapapangalan mo mahal, sa Oo. Ito ang halaman namin, sabi ko, itong mga halaman na to, fortune plant to, yung mga stem nito, pinuputol-putol, ginagawang bakod to ng bahay. Pero wag ka nang pinili mo dito, magkano to? 500? Oo. Pinuputol lang siya, ginagawang bakod sa harapan ng bahay. Pero tama ako ng fortune plant siya. Fortune. Tama Yung ba? mga ganon. Maniwala at fortune, kahit hindi talaga siya fortune plant. Sabi nung isang tambalanista natin partner via Facebook, sabi ni Lenny Gavina, ang nakakainis tambalan, hindi nagpapaalam sa bubong mo. Aakyat ng walang paalam. Yun siguro yung sinasabi natin na na it's not yung kinuha yung prutas kasi totoo naman, hindi mo naman mauubos lahat ng yan, sasakit yung tiyan mo sa mangga mo, di ba? Pero yung act na, yun nga, siguro nandun ka lang naman, tapos biglang aakyat mo sa bubong, hindi man lang nagsasabi, o kaya nagwawalis sa labas kasi hindi man lang nagsabi, bigla na lang nagbulot, di ba? Ganun. Totoo yun. Aba, maraming mga barangay din eh. May kaalala ko na pabarangay din. Alam mo, marami ako mga kaibigan nagkakaroon ng nadadala sa barangay. Mga nireklamo ng barangay. Yung tipong, di ba kunyari sa bukid, tapos napadaan ka lang sa lupa na may lupa. Pangkaraniwan naman yun, yung mapapadaan ka lang. Tapos kunyari, siguro natuwa lang yung binatilyo. So may nyug, yung nalaglag na sa puno, yung lantang nyug na, pero pwede pa yun malamang. So ginawa niya, siguro natuwa, yung ginagawa niyang football siya, yung sinisipa-sipa niya. Hanggang sa makarating sa gilid ng kalye. So pagdating sa gilid ng kalye, naisip niya, teka, kaysa pahara-hara to dito, dalhin ko na lang, binitbit niya, ay nakita nung may-ari ng lote. Teka, yung sipa-sipa mong yun, dumidiskarte ka, sisipa-sipain mo, lalaro-laruin mo, tapos bitbitin mo sa inyo. Nireklamo niyang gano'n. Kung tutusin, nakalaglag na yung tapos, na talaga siya, bunot na siya eh. Parang, nareklamo siya, dinala siya sa barangay. May mga ganong kwento din. Anong kaso nun, partner? Ayon sa... Reckless imprudence due to homicide, sinabi. Adultery, binigay na kaso. Adultery, grabe, nag-iubuman natin. Kasi hindi ko get. Anong pinaglalaban? Saan natapos? Ba't ganun? Kasi hindi naman sa'yo yun eh. Theft yun, syempre. Pagka hindi... Kahit nahulog? Kahit nahulog na? Qualified theft? Ganun. Basta nasa kahit nahulog na, tas bulok na. Oo. Lahat ng nasa property mo. Lawyer ako ngayon, alam ko yan. Ang dami mo alam. Pero ang tanong ko dito, partner, di sige, kung under the law, lahat na nasa property mo kapag kakinuha, pwedeng theft, di ba? Okay, I get that. Kaya lang, ang tanong ko dito, partner, yung naghabla ba, wala ba siyang ibang ginagawa sa buhay para pag-aksayahan niya ng oras yan? Diba? Kasi alam mo, try ko kausapin. Okay mo kausapin. Wala pa, excuse me, wala po ba kayong ibang ginagawa sa buhay? Kailangan nyo pa po nga pagkaabalahan yung mga ganyang klase mga bagay. Diba? Although partner, alam mo, naniniwala din naman kasi ko na kapag ka ang lahat ng taong pag-iisip is, hayaan mo na lang, kesa ma-perwisyo tayo kapag kakinasuhan natin. Kapag ka kasi, ako I get that na parang may mga bagay na pwedeng hayaan mo na lang kasi perwisyo talaga kapag ka mayroong kaso perwisyo talaga kapag ka mayroong legal battle. Pero kasi kung lahat ng tao ganyan mag-isip, walang mabibigyan ng justice, di ba? Walang mabibigyan ng hustisya. So dapat din talaga there are moments na you really have to fight for your rights, na parang hindi mo pwedeng sabihin na hayaan na lang natin kesa we go through the stress of a legal battle. May mga pagkakataon na kailangan mo talagang ilaban kasi may mga pagkakataon na kailangan talagang maparusahan yung may kasalanan, di ba? Kailangan talaga magkaroon ng hustisya. Yun nga lang, tsagaan talaga yan. Alam mo, meron akong kaibigan na lawyer na yung sinabi sa akin na kapag pumasok ka sa isang legal battle, siguraduhin mo lang na handa kang gumastos kasi may kaakibat na gastos yan, at handa kang maperwisyo
Kasi yung oras mo, kapag ka nagkaroon ng mga hearing, ganyan, handa ka na ma-stress kasi araw-araw dala-dala mo yan. Ganun. Pero totoo naman kesa naman hindi mo ilaban at all. Di yung mga may kasalanan, wala na lang mangyayari sa kanila. Hindi na lang sila, di ba, napepermisyo. Ang lagay, ikaw lang napermisyo. Dapat sila din kasi sila yung ka lang yan, di ba? Pero yung mga, feeling ko lang, partner, may mga cases lang na kailangan ilaban. Kasi yung mga cases na nahulog na yun, hindi na. Unless nga, itanong mo sa kakilala mo yung partner, kung wala siyang ibang ginagawa. Kasi kung wala siyang ibang ginagawa, nag-iintindi ko, mag-iintindi siya ng gagawin. Ganun. Sa babalikan ko, kakausapin ko, tatanungin ko, huy, ano ba? Hindi ka ba busy tao? May mga halagang bagay sa mundo na pwedeng pagkabalahan, natutukan, di ba? Kasi sa mga ganyan bagay. Pero hindi, tama kasi sinabi mo, mawawala naman ang issue nito, di ba? Ano man ang kinuha mo, maliit man o malaki ang value niya. Ang importante, nagpaalam ka. Di ba? Yung 3 piraso o 5 pirasong lansones, di ba yung nyug na sinipa-sipa mo tapos binitbit mo, maaaring parang wala lang na value yun, pero kasi hindi ka kasi nagpaalam, kaya nagalit yung tao. Di ba? Gaano ba naman yung, pwede po makahingi ng 5 pirasong oregano, di ba? Pagtatapal ko lang po sa masakit siya ng anak ko, nagpaalam ka, di ba? Kung hindi ka nagpaalam, naku, lalong sasakitan siya ng anak mo. Tama. Yun talaga yung mga thing dyan. Kaya, it's important to ask permission. Hindi naman sa pagiging madamot, pero mas maganda talaga na mag-ask ng permission. Ayan. Good morning. Bakit kayaan ng ibang tao na akala nila okay lang kumuha ng walang paalam? Hindi naman, parang wala naman kami sinabi ng ganun. Pero ako yung kanina, ang sinabi ko lang, kapag halimbawa, bumuha na yung mangga namin, tapos may mga kumuha, okay lang talaga sa akin. Hindi siya issue para sa akin kasi hindi ko naman siya kayang kainin lahat. Pero, for other people, that's me yung puno ng mangga. Kasi nasa labas yan. Pero kapag pumasok ka rin sa may bakura namin at kumuha ka ng malunggay, diba, nang hindi ko rin papaalam, that's a different thing, diba? Iba ko talaga. Pero I think yung pinaka-main rule lang talaga natin dito is, kapag hindi sa'yo, magpaalam ka. Kasi hindi naman, kasi may mga magpasintabi ka, di ba? Parang katulad lang yan ng kinakain kang pagkain sa'yo yan, tapos hindi may kumuha, hindi mo na nagsabi, di ba? Mamimigay ka naman kung humingi lang ito. Mamimigay ka naman kung nag-ask ng permission, yung mga gano'n. So, hindi pa namin sinasabi na na okay na kumuha na hindi nagpapaalam. Walang gano'n po. Yan. Tama. Guilty tayo sa mga ganun. Guilty tayo sa mga ganyang bagay. Nangunguha tayo ng halaman ng may halaman. Tayo ng sanga ng bougainvillea. Di ba namimitas tayo ng dahon ng oregano. Nangunguha yung mga bata tayo. Nangunguha tayo ng mga dahon ng gumamela. Tapos gagawin natin laro. Di ba nagagalit yung may-ari? Ganun. So, importante lang magpaalam ka lang. Di ba? Papayagan ka naman kasi marami naman yung mga ganyang, talagang pinamimigay naman talaga basta sa mga taong marunong magpaalam. Correct. O, di ba? Sabi ni Dizon, Mary Lane Dizon, ay iba naman ito, partner. Ito naman, yung tungkol sa pinag-usapan natin sa radyo kasi live din tayo sa radio. Sabi niya, hi Ms. Nicole, pwede po bang pakiulit yung sinabi niyo po sa radyo na top 3 reasons why COVID spreads rapidly? Ayan, oo. Maganda yun. Guilty tayo dyan. Nasaan niya? Nahanap ko ito. Ayan, ito. Okay, 3 major reasons why COVID-19 is spreading fast. Number 1, they are my colleagues so I can speak without a mask. Yan. Kakilala ko sila, makakasama ko sila sa opisina, kaya pwede ako makapag-usap kahit walang mask. Number 2, they are my close friends so I can speak without a mask. Ayan. Mga kaibigan ko silang malalapit. Alam kong mga malilinis sila. Ayan. Kaya I can speak with them without a mask. And number 3, they are my relations so I can speak without a mask. Nanay ko yan tatay ko yan, mga kamag-anak ko yan, mga pinsan ko yan. Kung pwede ako makapag-usap ng walang mask. Yan yung sinasabi nating rason kung bakit mabilis ang spread ng virus. Kasi nga, partner, di ba, ayan, ang eksena, di ba, nagiging masyado tayong kampante. Di ba, kasala natin. Diba, natin sa guilty tayo dyan.
Oo. Ito ang natin sa radyo kanina, partner, na hindi porke mukhang malinis, hindi porke mukhang gwapo, hindi porke mukhang maganda, malinis talaga yung mga kamay niyan o talagang walang sakit yan, di ba? Tandaan, ang daming asymptomatic. So, ito ba yung example na sinabi natin sa radyo kanina, partner? Parang yung mga lalaki, di ba, na paggaling sa CR, hindi natin alam, kahit ang pogi na, yan, partner, pogi, yan, focus, yan, pogi, di ba? Ang hindi niyo po alam, hindi niya nagugas na nagpagpag. Diba? Pero malalaman ba natin? Malalaman ko ba, partner? Malalaman kasi ang nakita ko lang, diba? Hindi ko naman hahawakan yung kamay mo. Alam mo kung saan dinukot, di ba? Saan sinukot yung mga daliri yan eh. Di ba kung saan na sinuksok yan? Sa marurumi, sa mga may amoy, di ba napakapit yan kung saan-saan. Tapos syempre, nag-base ka lang sa itsura ng mukha, ay may itsura, mukhang makinis. Pero yung kamay niya kung saan dumaan, tapos hahawakan mo, di ba? Tapos pagkahawak mo, isusubo mo pa sa bibig mo, kaya ikukusok mo sa mata mo, tapos mangungulangot ka. Naku, di nagkahawa-hawa na. Di ba? Huwag natin ibase, partner, talaga sa kanilabis na kaanyuhan. Kasi madaming mga tao na mukhang malinis kasi mabango, yung mga ganyan. Pero sa totoo lang, di ba? Talaula din talaga. And dyan naman, kaya di ba, the only way, ang sabi, na para ma-prevent yung, of course, to wear the mask, physical distancing, and always washing your hands. Kasi ang spread ng virus ay mabilis. Diba? But if you wash your hands, actually hindi lang po sa COVID, partner maski sa regular na sipon, diba? Yung mga flu, talagang lang siya talagang nagsispread kasi siya. Dahil nilang gugat na kami yung mga tao, buti nga ngayon, partner, parte na ng bagay ng tao ang alcohol, ang sanitizer, parte na ng sistema yung paghuhugas ng kamay. Dati talaga hindi Actually, kung meron yung magandang na idulot itong COVID na ito, yun, natuto tayong mag-medyo matinis sa katawan talaga. Madami sa kulang Nabawasan ng pagkasalaula ng maraming tao. Di ba ako, aminin ko na talagang madatmiat mayan na ako like dati. Kahit may amoy na yung kamay ko, okay lang, tuloy lang. Wala namang amoy ng kamay ko, kundi ako lang Diba? Pero wag ka ngayon, kahit hindi mo inaamoy, talaga mapipilitan kang maglinis kasi nakakatakot talaga. Baka mapunta sa loob ng katawan mo yung virus na nasa kamay mo. Diba? So, naging malinis tayo kahit papaano. Naturuan tayo ng proper hygiene. Yes, yun. And thank you dun sa nag-ask sa atin. Ibig sabihin, nakatuto ka sa amin sa radio. So, we are live on radio Mondays to Fridays po, 8 to 11 a.m. Tapos Mondays, Wednesdays, and Fridays dito po sa FB Live sa Love Radio Manila, 9:30 a.m. And shout out lang natin si JP Espino from Dubai. Nakatutok din sa atin. Ako, nakakamiss itong lugar na to. The Island of Bohol, si Belle Queren. Yes, my high school hello, Ella. Good morning. Si Anne Abuta, lugar ng Bohol. Correct, Bohol. Ang babait ng mga tao, no? Tsaka napansin mo dyan, partner, sa Bohol, madami yung mga establishments nila o kahit mga gamit nila na meron doon, may mga Bible verses, no? Totoo, correct. Sa pito, sa sasakyan, sa bahay, sa tricycle, correct. May mga Bible verses. Nakakatuwa. Nakakamiss. Ang babait po ng mga tao dyan. Nakakamiss. Sana makapunta tayo sa Bohol. Di ba? Ayan. Ako ba tinggulan ng happy birthday ang aking napaka-poging pinsan, si Kuya Wilner Arsenal. Kuya Tawiwi. Kuya Wilner, happy birthday! Yeah. Enjoy your special day. Sana magpainom ka. Yan. Enjoy your special day. Hi kay Ate Beth. Arsenal family. Happy birthday! Good morning. Salamat sa inyo. Painom naman po kayo. Yan. Good morning. Mga taga-Quezon talagang hindi mawawala inuman. Every time na merong celebration, hindi mawawala ang patagay, ang painuman. Ako magpapainom yan si Kuya Tawiwi. Happy birthday, Kuya Tawiwi. Yeah. Happy birthday sa'yo. And hello kay Ate Atli. Hi, Ate Atli.
namimiss na daw kami. Hello, good morning. And shout out ko lang, lagi nanonood ng live natin si Tita Carol, ang aming good neighbor, na siya ang gumagawa ng mga blinds namin. Ayan, so this is an example of them. Wow, o nga, stripes ang background mo ngayon, partner, hindi TV. Stripes. Sarap. Yan. Mga blinds na affordable. Hello po sa inyo. Ayan, maraming salamat po mga kabisyo sa pagtutok sa amin. As I said, bago po ang background ko, nandito po ako sa dining area. Kumakain na po ng lumpia ang aking family. I gotta go. Nagugutom na ako. Ayun, partner, ang sarap. Lumpia. Sarap naman. Kain naman dyan. Padala mo na nga. Padala mo nga dito. Pingi. Sarap naman. Ba't iba yung gulay pagdating sa akin? Iba yung gulay pagdating. Sarap naman yan. Tingi. Ayan, kuha ka na. Ayan. Okay. Naging Wow. towel. Bye! Kakain na ako. Ingat po kayo. Good condition. Salamat. Enjoy your Monday. Bye, partner. See you tomorrow. See you Wednesday. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka at na-lurky ka sa aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell. Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.